Hi guys. Hey there. Celine, say hi. Pag gano'n nyo dito pala. Ay, okay. So we're going to our province. Yay. Pati, what time is it? 6. Already 6 and mga 6 hours. Bye. See you later, alligator. Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you. Wala si Hana dito. Wag na natin kunin yung order ni Hana. Nandito kami sa McDo. Wag na natin kunin yung order ni Hana. Sunday na. Hi guys! Galit-galit muna po kami ng katabi ko dito. We're here. Mami daw. Mami, what you're eating? What are you eating pala? What you're eating? Pala what you're eating eh. Yun yung tanong mo. So we're eating McDo. We're eating. Basta yun, gets me na yun. Food from McDo. Yes. We're eating McDo. Dinner. Yaman. Yun lang. Nandito na kami after 6 hours. Ang bilis lang namin. Tapos, ayan. Hinintayin na lang namin pagbuksan kami kasi parang dito na kami matutulog. Ano? Sasakyan. Ano yun? Hala, yung J ko. Baka pagbukas natin yun, ano na yan? Stock. Stock na sila. Ayan, nandito na kami. May checkpoint lang na isa. Meron naman. Approve. May certificate. May certificate. We're here. Taga na. Sa Ginyangan. Taga na. Sa Ginyangan. Taga na. Sa Ginyangan. Ayan na, nagbablog yan pa rin. Nanay! Ay, hindi pala yun. Doon pala. Hi, Nay. Pero kala ko Kala ko ito si Nanay. Nay, kain na! Ooh, late dinner. Ayun na ba ako? Ayun na kain. We're on our way to sa bahay nila ate. Kasi para may matulugan kami. And where's Uni? Look at here. Sorry, hindi ako nakasipit. Malapit lang to Lake Super. 2 kanto lang. Tapos doon na rin ipapark tong kotse. May parkan ba doon? Yan. Ako hindi ka pinagbubuksan. Naku, mukhang sa kotse tayo matutulog, Uni ah. Mukhang sa kotse tayo matutulog. Ito na yung dagat guys oh. Oo. Oh, naniwala. No? Hindi, may ano na lang yan. May katay talaga. Ayun na, may balsa. Nasaan? Nandiyan na. Ayun, Legit dalawa. nga, ano ba? Dalawa ko good. Ayun, dalawa. Hindi ka namin dyan na joke times eh. Ayan o, magkasunod. Nayakon nga ata. Di pa rin kayo makapasok. Buksan ko yung ilaw nito. Huwag na. Di pa rin makapasok. Ang sarap ng tulog nila. Sa kotse na lang ako. Early the next morning. Hi, good morning. Hi kayo, hi. Oh, ayan. Pinsan ko. Message PM me pag interested kayo.
Aga-aga. May bentahan po dito na. Sassy! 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 Sassy naman eh! Sassy! Sassy mo! Say hi to vlog. Say hi! Ikaw na lang mag-hi. Hello! We're going to Fishport. Yes, bye! Let's go! Babalaglag. We're here at Balsa. Hi, balsa. Ay, wala. Sige ka na bila mo. Ano Uni? Kaya mo? Uni, kaya mo na? Magsiswimming Oh, ka. oh, Tayo ay nakakapagpapalito. Oh my gosh! Ang tayo sa dulo! Yung mga sunapataan ka. Uy, natakot ka. Sino yung tumalon? Si Ada po. Woo! How's the swimming, guys? Siyempre hindi ako lulubog. Masarap, di pa yung balat. At mababaw. Medyo, fresh from the beach pa. Hindi na kaya na. Share video na lang. Yes? Sige po. Diyan. Kaya siya makatawa ko dyan. Ay, si Abby ka sa gilid. Ay, sorry. Ha? Uni, kamusta ka dyan? Iba, parang mas matindi to sa hangover. Sis, ito po ang kaibigan, ang natin dyan na may motion sickness. Ano na? Ingat ka sa pagtapak dyan. Saan? Sige Eto, lang. hindi pantay-pantay yung ano dyan. Ano, kamusta? Nalabas mo ba ang sama ng loob? Sa bibig nilabas yung sama ng loob. Tapos nilunok ulit. Parang nawala na yung The dinura view. mo. Hello. So, dito ka tayo sa likod. We're going to the front. Medyo maalog and lalo na pag hindi ka sanay sa mga na ganito. Ganyan ang mapapala mo. Matindi pa daw sa hangover, guys. Kaya mo yan. Okay ka lang? Bundan mo na ako? Sure ka ha? Sure ka? Punta muna ako doon. Tawagin mo na lang ako. Dahil dyan, wait lang. Medyo pahirapan dito kasi ayan o. Maliit lang siya. And hindi ako nakapanligo. So pag sumabit ako. Ano na ilang hours to? Okay na. Ewan ko po. Ayan po. Ilang hours daw? Nagtanong na ko ilang hours. Gusto na natin pumunta. Ayun na. Mag-struggle is real po sa pag-akyat ng balsa. Okay. Early, my beans. Lipat sa kabila lahat. Bigat daw. Mabigat kami dito. Nandun pa si Hana sa likod. Kaya nahihilo pa dito. Asa si Hana?
Nahihilo pa din. Ando pa Nandun rin sa sa likod. Oo. Jing. Ito ay yun pala nagpapasunod eh. Nandun na yung... Mahirap talaga sumunod sa dalawang amo. Kamot ang ulo ba? Inilagay ko sa pumunta. Let's go to the signage. Tigas, atsing ko. Ay no, ganun yung sasabihin mo butas. Wala nga lang lambat. Oh my goodness. I'm very sorry. I'm allergic to the sun. Di ba agad to yun? Here at Guinayangan Fishport. I don't know if you hear me, pero I'm sorry for kasi kailangan ng face mask. Protection first, guys. So, I'll pakita ko sa inyo. Ganun ka na lang. I love Guinayangan. Hey, Dan. O, tuloy ang vlog kahit nahilo. Parang walang nangyari ah. Parang walang nangyari ah. Nagsuka, yes. Welcome to Guinayangan. Yes! Hi guys, we're here at Guinayangan. Guinayangan is my province, my mom's hometown. O, diba? Hindi talaga. Sige na, taga na. Guinayangan, Quezon. Hi guys, we're already here at... Hoy, pakita mo naman ako. Ay, sorry. We're here at Tita Eva's house. Wala yung mga owner. And that's Aidan. Yan, pagod po, maghihintay po kami ng aming turn sa bathroom. Saan nakakapuno? See you later. Kaway to. Naiya, artista. Tita, kita OMG, I'm your cousin? I didn't notice that. Ano mo? Hey, look at Sassy. Diba? Uy, pakita ko si Sassy. Yan. Ano mo? Kinis niya ako sa lens kanina. Kinis niya ako dito kanina. Dito sa lips. First kiss mo si Sassy, Aidan. Hello, baby ko. Ito si Adeline. Tapos yun ang mga dancers natin dyan. Siyempre, hindi tayo kasali dyan kasi wala tayong talent. Vlog lang ang bag ko dito. Yeah. Sige na. Ako din. A few moments later. Hi guys! So, tapos na kami kumain and all. Yes! That's my cousins. Hi, Very- Dot. Bonsai. That's my cousins. Oh, say hi. You see that balsa? Nandun kami kanina. Basta dyan, somewhere. Madami kasing balsa dyan eh. Tapos yan, we're going to... Saan tayo punta? Mangrove walk. Mangrove walk. Parasan sa yoga. Parasan San Yoga. Let's go! We're going on a trip on our favorite car. Hindi pa, Eh, nasa di si daanan Ata. na natin dun. Today, we're going Nadaanan somewhere. natin. Nasa si ano? Si Ate Kat Sinabi ko naiwan rin po kayo na dun. we're already here in the car. Tawagin. Daanan niyo pag ano. Back here. If you were going to visit here, puntahan niyo to. Lapit lang to, guys. Yun lang. Look at my dog. It's so happy. Look at that.
Pagas sa Nyogan. Kung halo-halo sa Nyogan. Dito na kayo. Bye. Nag-pray na tayo, di ba? Nag-pray na tayo. Eating time. We're eating Paris. Hindi na finally. Kanya. After playing lots of games and ayun sa amin ni ate. Tsaka kay Hana. Ayun, sisi. Ayan, matcha. Kulang pa po sa Yung ilan na daw sa iyo? 1, 2, 3, Ako dark. Ano yung dark choco sa aunties, no? Dark choco. Strawberry sa akin na. Strawberry pa akin. It's already raining and we're going to the car. So let's go, guys. Bye! No, Bye agad. bye. We're going to the car. Tara na. Let's go! See you at the car. We're already here at the car. Guys! Oh, diba? Naikot namin yung area. Oh, uwi na. Gabi, ang bilis. Ay, sige. Bye! Uwian na po tayong lahat. Ano tawag dito? Ay, hindi ko na. Vlog on vlog. Vlogger. Okay. Parang gabi, please lang. Bye na. Ang bilis lang po namin. Super bilis. Uwi na kami. Back to reality. Parang ano lang talaga, 24 hours. Normal. Wala pang 24 hours. Oo nga, wala pa. Extend. 15 na. Mga ano lang, 18 hours. Hey, Bilang na bilang. face. Extend 2 hours. Wala pang 24 hours. Dapat 24 hours. Bye-bye! Bago tayo malis, hingi muna tayo isang 4-wheel kay Ate Kit. Yes, please. Kung gusto niyo malaman yung tinutukoy ko, punta po kayo sa vlog ni Hana. Daddy, yung daddy daw, 4-wheel. 4-wheel ng daddy. 4-wheel. Pag-pray mo muna sila. Uwi na tayo. Uwi na. Alam niya kung kanino nagmana. Uwi na. Bye-bye. 5 hours later. Bye-bye. It's already 1 a.m. Bye-bye. Bye, thank you. Bye-bye. See you. Bye po. Bye. Thank you po. We're here na sa house. Ito na. Namiss mo kami? Ay, oo nga. Oh, ayan. Oh, ang dungis mo. Naligo ka mo. Yay! So, yan. Ang bilis lang namin. 5 hours lang ang aming gabi. So, thank you for watching. Bye!